maro mopalit na tao kuan. So lollipop. So lollipop challenge yung challenge natin. So nandito kami sa kanila. So maulan-ulan pa naman. So yan. Bibili tayo ng lollipop para sa challenge natin. Yan. Sila Tio Rachel to, tindahan. Apat, babalatan natin yan para yung dalawa is lalagay natin sa tubig para o yan, perfect pa naman ngayon kasi maulan-ulan pa yun, may mga tubigan-tubigan yan ayan, so, perfect, pagka-perfect pa. So tara, start na tayo. Pero ito na yung dalawa nating ilulubog natin sa putikan o mga tubig-tubig na dyan galing sa ulan. So tingnan nyo yan. So ayun mga maro, ito na yung dalawa nating lollipop. Wow! Ayan. Ayan, perfect ba? Ulan-ulan pa, hindi pa tayo makatawid. So ito na siya, ito na yung lollipop natin. Tadaan! Chocolate flavor. Pupunta naman tayo doon sa manok. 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 Ginagawa mo! Maitik siya. Wow! So ayun guys, ito na yung tinapon na natin yung nilubog natin sa putik. So ito yung hindi natin nilubog sa putik. Yan. May mga tayo pa ng manok dyan. So yan, para hindi sila makubig. So, uy, mag-challenge na dali. Tan, challenge. Ganyan kag lollipop na. Uy, ganyan kag lollipop. Challenge na ha, bantay ka. Mag-challenge mi Tantan. Mag-challenge na, ganahan kag lollipop na. Oh, lollipop. Ganahan sa lollipop. Tawag kasi ate ka, kaya mag-challenge na. Dili. Tag-ina, tag 100 ang tag 100 kung makadaog. Simple ra ang mechanics man. May daog. Ganahan kag lollipop. Di ba? So ato sa ni yes, of course na. Excited ako. So hello guys, ano po kami mag-vlog. ginagawa mo. What's up mga kamay? For today's video, no, ang gagawin natin is magsa-challenge tayo. So nandiyan yung intro natin. So ito lollipop challenge to kasi sa kanila. So bibigay ko ng 100. Wow! Sino yung manalo? So easy lang tong mechanics nito. So ang gagawin lang is mabilis na maubos yung lollipop na to. Di ba? So simple na to na challenge na to. Mabilisan ang paubos ng lollipop. So gamit lang ang siyempre, gamit ko lang. Hindi lang yung gamit ko. So bawal kagatin, bawal ano. So ang gagawin lang is sisip-sipin lang. Sipin parang septic tank. Gago! Sipin ng septic tank. So ayun guys, so lollipop challenge. Yeah, ang lollipop challenge ko sa kailan dalawa. Tara na, buna! Go! Give. Lame. Dahil lang tayo, hiyoso kayo. Seryoso ka ng tao? Dali na. Mas lamig dito kuan katong nay si color pink mo ni. Ayun ang pink. Ay, pagka-apple ka mo. Lamig dito ka nang. Yan ang ihanap ito sa lips. Kaya bro mo sa una ni ihanap bitaw. Para mo puwa ka. Murag bayot. Sa una guys, sa lollipop guys. So dali po na inyo ang pagkuhan diha. Di pwede nga kuha no, paapon. Dipin nyo lang yan. Tas
pwede din ganito kung Charles do. Ayaw ko kila. Ayaw kita. Just wifi ka. Kakain tanaw? Patingin daw, patingin. Hala, gamay na katantan. Wow! So, malitan. Kurabot. Wala ko labot. Ito, price for 100 pesos. Yan, 100 pesos muna ngayon kasi wala tayong budget. So, ibibigay ko to sa kanila. Challenge ko to sa kanila, yan. Pila nakabuk mapalit niyo yung 100 pesos sa, di ba, lollipop? Pila nakabuk mapalit niyo yung 100 pesos? 100 po. 100. Sabi sa ma'am. Na, sige, paspas, ay ko ba? Bisa kayo madaw gani, agati ba? Asin mo hurot doon. Asin hurot doon. Hot doon. Gihog na. A few inches later. Grabe din sila pulupi ko. Lami. Kayo, di ba? Tesa, uy. Tesa, tanong ko sa video. Puno. So, may iti pa siya. Dito pa natin utang. Ano sa mantan? So ayun guys, so na-prank natin. Successful yung prank natin guys. Ano masasabi mo? So ayun guys, so successful yung prank natin. So, ayan mga kamaro. Lami. Lami. Guys, na-prank na natin si Tantan. So, yun nga yung video natin for today. So, I hope na na-enjoy kayo and don't forget to subscribe our YouTube channel dyan para updated kayo sa mga bagong mukha ni Mernel at ni Tantan. So, ayan guys, successful yung prank natin. Yung mga suggestion na mga content dyan ay comment nyo lang sa baba para magawa namin. Ay, sabi, alag na prank pero na-prank kami. So, mga kamaro, aniramin taman. So, Update perme mga kamaro. God bless and